Hi Chef Percy. Ano yung niluluto mo ngayon? Mukhang chicken. Chicken and pork. Ah. Mukhang ano. Ayun oh, sarap oh. Palaban na naman. Yan. Oh, mayroon kang kwan dyan. Yun pala eh. Testing na natin to. Meron yung sangkat. Hindi masan balang. Pangpulutan. Mayap. Trouble na naman? Ano naman may start? Hindi madala-dala lang yung kami nito. Tapo mo na ito. Benta ko na na. Kanta ka na. Kiling me softly daw. Si Tonyo. Hindi, ang quality talaga ng Sa kamay? walang yan. Hindi nakata. Parang kaya ba ng rope? Kaya ba nung rope sa kamay ni Lloyd? Hindi no? Pag naman hindi pa umanda rin sa ganun ni Lord. Baka maputo. So when you extend your arm, it's gonna be right on it. Yeah. So you go from the top of your head. Yeah. Not from the side of your Don't head. chop the car, From the okay? top of your head. Okay. Don't hit the woods. Go! There you go. Try this side, mate. There's a big one. This one. One shot. That one is for the real guy. Yeah, that's one, yeah. Tuloy do pala ko. Nah, it's too weak. You have to. Oh, we have a visitor. Jeff! You know? Now when did you last let your heart decide? Yun. I can open your eyes, take you one by one. Mata di mahagilap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap sa buhay, himala kasalanan ba? Humingi ako sa langit. Yun! To the words I said before you make me feel loving. Ng mga tao, anong paki mo sa hair ko? Anong paki mo? Hindi ito kalbo. So now I go to you when believe what I say. So here, only you see what you love.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Version yan, Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Alright. Oh, blow nyo daw yung candle nyo. Nako, mag-wish muna kayo. Wish. Wait. Walang dura Okay. I want it. Bacon, pwede bang lagis ng bacon? Hindi, pwede lang mag-wish pero hindi daw para sa sasakyan. Sa life daw, sa life. Wala na ng bacon. Ino na. Oh. Alright. Okay. Di ba uso yun? 37. Hawakan nyo. Leche flan. Oo nga. Kaya Carlos, hawakan mo. Oh, tapos yan, yan. Dan na. Let's say plan with bacon bits. Lubog mo yung katawan mo. Parang papainit yung... Tindi. Masakit sa paa. Ha? Paano yan? Hindi matutuyo itong shower room dito ng isang araw. Masana itong shower room. Saan yung sabon? Saan yung tawa ko? Assistant. Ha? Ka-Diyos yung pinapaligan mo rin. Okay. And then, pag nilagay mo yan, recycle lang naman sa ito. Ito? Hindi ko pa nakita. Oh, mainit. Oh, may bucket ako. Kukuha na lang ako ng Itong tubig na to from there, oh. Yay! From here. Ice cold water. Ice cold water, go that way and Oh, then ang sarap become maligo. hot. Nandun na, sarap ng shower. Ayan na, may shower. Yeah, may shower pa. Unang magbinyag. Gusto ko. Kaya magbinyag. Tingnan natin yan. Wala na ika-crush eh. Wala na kakas? Hawak ni Lloyd. Ayan, oh. Oh, kailangan nyo guys kung nag-offroad kayo at gusto nyo i-recycle yung mga bote nyo ganito, ang gaganyan nyo. Yun, oh. Ganyan ka. Wala. Oh, may beer scratch ka na. Saan nyo nabili yan sa amin? Junior nene. Palpak. Oh, yan ang pressure. So, ayun, oh. Ang project ni Jan. Lakas, oh. Oh. Takbo-takbuhan sana mga bata na. Kaya nga, oh. Bigyan mo pa ng ano. So mga 20 liters pala to din. Okay, ano. At least distributed yung weight, no. Yeah. Turn on. Oo, yun dyan yung pressure. Turn on. So mga ilang PSI yan dapat? 30, almost 30. Good. Sandali lang pa lang ano. Oh. Moment of truth. Oh, yun, oh. Diba? Oh. Center. Ayos. Phone. Oh. Ano? Pwede na mag-washing. You know? Hey, friend. Oh, enjoy. Thank you. You know? Ganda, oh. Sige, ingat, bro. Ingat, thank you. Balik kayo sa resort ko, ah. Sige, bro. Oh, mga kapinoys. No. Ito yung chocolate.
Yeah. Yeah, mamaya na muna. Yellow Castle or Throne, oh no. Let me see. You rode down low and you like it that way. Tapos to, but when he hit her, Gandang pang take ihaw. her hand.